In this video, sisimulan natin ang ating discussion sa basic concept of limit. So meron tayong tatlong graphs dito. We have the linear function, graph ng rational function, and piecewise function. So kung mapapansin nyo sa graph ng bawat function, so we have the linear function, yung graph niya ay straight line. Yung rational function, ang graph niya ay straight line, almost similar sa ating linear function, and same with piecewise function. So saan lang sila nagkakaiba? So kung mapapansin nyo, nagkakaiba lang sila at point x equals 1. Okay? So at x equals 1, kung mapapansin nyo dito yung 1, 2, point 1, 2, nakadot siya. But dito, at x equals 1, nakacircle siya. 1, 2 sa ating rational. Then, dito naman sa piecewise function at x equals 1, ang nakadot ay ito, 1, 0, tapos nakacircle din yung 1, 2. So, dun sila nagkakaiba-iba. But, sa the rest, almost similar yung graph nila. Okay? So, para maintindihan natin yung concept ng limit, so iisa-isahin nating obserbahan yung behavior ng bawat graph ng given function natin. Let's start with f of x equals 3x minus 1. So, ang gagawin natin, obserbahan natin yung mga values ng x na nag-a-approach sa x equals 1 since doon sila nagkakaiba. Okay? And then, titignan natin yung mga values from the left side ng x equals 1 tsaka from the right side ng x equals 1. Okay? And then, after that, kukompute natin yung values ng f of x. So, titignan natin yung magiging behavior ng values of f of x. Okay? So, dun muna tayo sa left side. Let's have x. Then, tignan natin yung corresponding values f of x sa left side. Okay? So, kapag yung x natin ay 0, so simulan natin sa 0, tapos i-approach natin sa 1, i-substitute natin tong 0 dito sa values sa f of x. So, we have 3 times 0 minus 1, that is negative 1. Okay? So, yung f of x natin. Now, i-approach natin tong 0 sa 1. So, let's have 0.5. So, ilalapit natin sa 1. Then, the value of f of x will be 3 times 0.5 minus 1. That is 0.5, no? And then, i-approach pa natin sa 1. Let's have 0.9. Then, ang magiging value ng f of x will be 3 times 0.9 minus 1. And that is 1.7. Then, let's have 0.99. So, mas malapit pa sa 1 yan. So, magiging value ng f of x, that is 3 times 0.99 minus 1. And that is 1.97. And then, i-approach pa natin 0.999. Then, the value of f of x will be 3 times 0.999 minus 1. And that is 1.997. Now, let's observe the behavior of the values of f of x. Kung mapapansin nyo, from negative 1, naging 0.5, 1.7, 1.97, 1.997. So kung mapapansin nyo, as x approaches 1, mula dun sa left side, yung values ng f of x natin saan nag-a-approach? Nag-a-approach siya sa 2. Okay? So as x approaches 1, yung f of x natin saan nag-a-approach? Sa 2. So, tignan natin yung right side ng 1. Okay? So, sa right side naman tayo. Okay, so let's have the right side. Simulan natin sa 2. So, i-substitute natin 2 dito. 3 times 2, that is 6 minus 1, 5. I-approach natin to sa 1. We have 1.5. I-substitute natin dito. 3 times 1.5 minus 1, that will be 3.5. So, bumaba yung value ng f of x. So, i-approach pa natin. Let's have 1.1. Then, yung magiging value ng f of x, pag sinubstitute dito, magiging 2.3. I-approach pa natin 1.01. So,
yung value ng f of x magiging 2.03, and if approach pa natin 1.001, magiging value ng f of x natin will be 2.003. At kung mapapansin nyo, from the right side of 1, x equals 1, as x approaches 1, so as x approaches 1, yung values ng f of x natin saan nag-a-approach? So bumababa siya, no? At nag-a-approach din sa 2. Okay? So ganun din makikita nyo sa graph niya. Okay? Obserbahan natin, as x approaches 1, yung graph natin tumataas, no? At nag-a-approach sa 2. Tapos sa right side niya, as x approaches 1, yung graph natin bababa yan papunta sa 2. So nag-a-approach sa 2. Okay, so yun mismo yung concept ng limit. Okay, so let's observe another function, yung g of x naman. Okay, so for another observation, so itry nga natin yung value ng f of x if x is equal to 1. So again, yung f of x natin ay 3x minus 1. So itry natin yung f of 1. So f of 1 will be 3 times 1 minus 1, that is 3 minus 1, and that is 2. So yan yung value ng function f at x equals 1. But itry nga natin yung g of 1. G of 1 natin, ito yung g of x, no? So isa-substitute lang natin yung 1, 3 times 1 squared minus 4 times 1 plus 1 over 1 minus 1, and as you can see, g of 1 is undefined. Okay? Kasi magiging over 0 siya. Okay, so sa f of 1 meron tayong value, pero sa g of 1 that is undefined. So yun yung makikita natin dito sa graph niya, which is f of 1, tuldok siya, ibig sabihin part siya ng graph, pero dito sa g of 1 circle na siya kasi hindi siya part ng graph. So kaya pala, kasi yung g of 1 natin dito ay undefined. Pero kung iisipin nyo, yung f of x ay same sa g of x, tama? Magsa-same yung f of x sa g of x, kung mapapansin nyo na lang sa graph nila, okay? Kung yung x natin ay hindi equal sa 1. Okay? So ibig sabihin, yung f tsaka g ay identical except only at x equals 1. Okay? Now, since almost the same sila except for x equals 1, ibig sabihin, kapag yung values ng x natin i-approach natin sa 1, yung values ng g of x mag-a-approach din sa 2. Aangat din siya, nag-a-approach sa 2. So similarly, sa right side, kapag yung values ng x i-approach natin sa 1, bababa din yung graph, mag-a-approach din sa 2. Okay, so same behavior dito sa f. Okay, so doon naman tayo sa h. Now let's have the function h of x. So itry naman natin yung h of 1. So since yung h natin ay piecewise function, yung h of 1 natin will be 0. Okay? But kung i-observe natin yung mga values na nag-approach sa 1, so syempre yan yung mga values at x not equal to 1. So ang gagamitin natin ay 3x minus 1, similar dito sa f of x. So ibig sabihin, itong h of x ay identical din sa f of x except at x equals 1. So dito sila nagkaiba kasi dito yung h of 1 natin ay hindi pareho dito sa f of 1. Okay? So dito ay dot, dito ay circle din, but yung h of 1 natin ay defined kasi yung h of 1 natin ay 0. Unlike dito sa g of x, yung g of 1 ay undefined. So dun sila nagkakaiba-iba. So dito, yung f of 1 natin 1, 2, yung g of 1 natin undefined. Dito naman, yung h of 1 natin that is 1, 0, which is hindi rin kasama sa graph na to. Okay? But they are identical except at x not equal to 1. At x equals 1. So, dun sila nagkakaiba.
So, ibig sabihin, kung i-observe din natin yung mga values ng x from the left side na nag-a-approach dito sa 1, then yung values ng h of x natin mag-a-approach din sa 2. Same din sa f of x tsaka g of x. Same sa right side, kapag nag-a-approach yan sa 1, bababa din, mag-a-approach din sa 2. Okay? So, kung mapapansin nyo, magkakaiba man sila ng value of a function, magkaiba ng value ng function, yung isa ay undefined, pero kapag in-approach natin yung mga values ng x doon sa 1, same yung nagiging behavior ng values ng f of x. Pare-parehong nag-a-approach sa 2. Okay? So, that is the concept of the limit of a function. So, ang concept ng limit of a function, hindi natin tinitignan yung mismong value at x equals 1. Ang inoobserbahan natin dito, yung values ng f of x, kung saan nag-a-approach yung values ng f of x as x approaches to a certain number. Okay? So, now, let's define the limit of a function. Now, for the definition, let f be a function on some open interval I containing c, except possibly at c. We say that the limit of f of x as x approaches c is L, denoted by this symbol. So, may bago na tayong symbol na gagamitin. So, we have limit of f of x as x approaches c is equal to L. Okay? Ang ibig sabihin yan, if f of x approaches L as x approaches c. So, eto mismo yung ibig sabihin ng symbol na yan. Okay? Yung limit ng f of x ay L kapag yung x ay nag-a-approach sa c. Ito yung ginagawa natin kanina. Tinitignan natin yung behavior ng f of x kung saan nag-a-approach. Okay? As x approaches to a certain number. For example, okay, yung i-example ko na yung kanina, yung limit ng 3x minus 1, ayan yung example natin kanina, as x approaches 1 is equal to 2. Okay? Kasi kanina sa example natin, as x approaches 1, so in-approach natin yung x sa 1, ang nangyari, yung values ng f of x nag-a-approach sa 2. Okay? So that means that limit of 3x minus 1 as x approaches 1 equals 2. Okay? So ito yung L natin, ito yung f of x natin, nag-a-approach sa 2 as x approaches 1. So similarly, yung limit ng 3x squared minus 4x plus 1 over x minus 1 as x approaches 1 is 2. So, same sila. At yung dun sa example natin sa h of x, yung limit ng h of x kanina, x approaches 1 equals 2. Kumbaga, pinakita ko lang sa inyo yung notation na gagamitin na natin. Okay? But yung kanina, yung concept, yung ibig sabihin ng symbols na to, so, diniscuss natin yan. Yan yung dinidiscuss natin kanina. Okay? And take note ha, magkaiba yung limit tsaka yung value of a function. So let's have the remark. Okay, so for our remarks, take note that limit of a function is not the same as the value of a function. Then, pwede mag-exist yung limit kahit yung value ng function is undefined. For example, sa g of 1, sa kaninang binigay kong function, yung g of 1 is undefined. Tama? But, kung kukunin natin yung limit ng g of x as x approaches 1, so kanina tinignan natin yung behavior ng g of x kapag yung values ng x nag-a-approach sa 1, at ang nakita natin yung values ng g of x saan nag-a-approach sa 2. Okay? So, meron siyang limit. Nag-e-exist yung limit niya. Pero, yung value ng function niya at x equals 1, undefined. So, yun yung sinasabi ng number 2. And at the same time, yun yung, ito yung patunay na magkaiba yung limit of a function dito sa value of a function. Okay?
And another one, number 3, it is possible that f of c, yung value ay not equal doon sa limit. So for example, gamitin na natin yung h of x, yung function h. Kanina, nakuha natin yung h of 1 to be equal to 0. But, yung limit ng h of x as x approaches 1, ang nakuha natin ay 2. Meaning, as x approaches 1, yung values ng h of x kanina nag-a-approach sa 2, not 0. Okay? And as you can see, h of 1 is not the same or not equal sa limit of h of x as x approaches 1. Okay? So, yun lang naman yung mga sinasabi ng remark natin.